Gilas Pilipinas mapapalaban agad kontra Bahrain. Mapapalaban agad sa malakas na team ang Gilas Pilipinas sa pagsisimula ng 19th Asian Games na gaganapin sa Hangzhou, China. Unang makakatapat ng Gilas Pilipinas ang pinalakas na version ng Bahrain na pangungunahan ng dating import ng Rain or Shine at NLEX Road Warriors Wayne Chisholm sa September 26. Kabilang sa Group C ang Pilipinas, kasama ang Bahrain, Thailand at Jordan. Sa Group A naman nandyan ang powerhouse Iran, Kazakhstan, Saudi Arabia at United Arab Emirates. Pangungunahan naman ng host country China ang Group B. Kasama ang Lebanon, Chinese Taipei, at Mongolia. Samantala sa Group D nandyan ang Indonesia, Qatar, South Korea at ang Team Japan na nakakuha ng slot sa 2024 Paris Olympics sa katatapos lang na FIBA World Cup. Magiging treat naman sa kampanya ng Gilas Pilipinas ang Thailand na magdadala ng tatlong naturalized player na si Tyler Lam, Moses Morgan at Freddie Lish. Dadalhin naman ni PBA Governors Cup champion at Talk and Text tropang Giga Best Import na si Ronde Hollis Jefferson ang Team Jordan sa huling laban sa Bracket C. Magsisimula ang naturang event ngayong September 23 hanggang October 8, na may estimated 12,000 atleta na sasali.